Ay. Ay. Kick. Oh my God! Oh my God! Ano na yata siya? Oh my God! Finally! Wala na yung naghatid. Wala na siya. Ayan na po siya. Wow! Finally! Ready for unboxing. Long wait is finally over. Andito na po ang ating unit iPhone 12 Pro Max Pacific Blue. So, huwag na natin patagalin pa. Buksan na natin yan. Baka mamaya hindi iPhone ang laman. Baka mamaya na-scam tayo, nabudol-budol. Mahirap na. So, check natin. Okay. Wow! Wow! So there, color Pacific Blue. We are going to unbox them tomorrow. Kasi gabi na. Hello everybody! Welcome back to my YouTube channel. This is Saray of Taray Vlogs, and today is a very special day kasi mag-unbox tayo ngayon ng iPhone 12 Pro Max! Ito yung last unboxing ko ngayong taon na to kasi nakapag-unbox na tayo ng iPod, MacBook, at Apple Watch. So ngayon, ito na lang ang magkukumpleto sa dapat kong unbox ngayong taon na to. Okay, so ano pa ang ating hinihintay? Huwag natin patagalin pa, i-unbox na natin ito. Bago tayo mag-unbox, ipapakita ko muna sa inyo ang Apple Store sa Yas Mall, Abu Dhabi. Andito tayo kahapon kasi bumili tayo ng case and magsafe charger. So, maraming pila kasi maraming nag-pre-order ng iPhone. Ayan yung mga cases niya. Ito leather case to guys. Leather case. May magsafe fixture. Tapos ito naman ang silicone. Mas maganda yung grip ng silicone. Mas maganda siya kaysa sa leather kasi yung leather madulas. Ito sana maganda kasi itong perfect na kakulay halos ng 12 Pro Max Pacific Blue. Kaso nga lang, nadudulasan kasi ako sa kanya. At saka yung presyo niya, mas mahal pa din doon sa isa. Pero kung kayo naman baklang so eto, pwede to, di ba? Pabebe. Pwedeng itong bilhin. This is OtterBox. Meron din siyang nakalagay sa likod na magnet fixture. So ayan yung mga kulay na meron sila. Very dark. Ito naman si blue. So ayan. At ito naman yung wallet. Sure ba? Na hindi ko planong gamitin. Diyos ko, hindi ko pagkakatiwala dito ang aking credit card at aking debit card. Nakakatakot. Kasi baka matanggal. Yun yung mga colors na available. Mukhang ko siya winner. Okay guys, so ito yung dalawang kulay ng casing. This is the Cypress Green and this is the Plum. So both of them are really good. Ang ganda ng kulay nila. So nakakakalito. Meron na rin siyang kasamang yan, yung MagSafe fixture. Maganda rin yung gilid niya. Hindi siya hindi siya magagasgasan. Ito yung pinakagusto ko na kasi nakasarado yung likod niya. Hindi siya bukas kagaya nung sa 11 Pro Max na pagka nadali sa dulo, may possibility na masira yung phone or magasgas yung phone. So, ayan. Tapos guys, ang maganda ngayon, ang policy ngayon ni Apple, meron silang return policy hanggang January 20
So more than 15 days talaga, months ang bibilangin bago mo siya pwedeng isoli sa kanila. Kung hindi mo gustong kulay or gusto mo i-refund yung binayad mo. Ganon. Okay, so eto guys yung mga cases. This is for the Promax. Ayan yung mga cases nila. The blue, the deep navy, the plum, this is the pink, and this is the cypress green. Tapos wala siyang kasamang charger. So kailangan nyo siyang bilhan ng 20-watt power adapter, USB-C. Pero kung meron na kayong iPhone 12 last year, iPhone 11 last year, hindi na kailangan bumili nito kasi ganyan din yung charger nyo. So ito naman yung magsafe charger. Nakakailanganin nyo pa rin ito kasi hindi nyo siya magagamit nang wala ito. Okay, so bibilin mo pa din siya. Pero may kasama siya sa box na cable. Pero yung cable, wala siya nito. So ito ang pinaka-importante. Bago pa to, mas importante to. Kasi dito mo gagamitin yung cable mo. Okay? Ito, pag binili mo to, kakailanganin mo pa din yung cable. So titingnan natin mamaya, which one is better? Yung cable lang o gumamit tayo ng MagSafe charger? So we will see alin sa kanila yung mas bongga. Okay? Okay, so ito po yung mga i-unbox natin today. Ayan, bunutin mo natin. First, ito, ayan po, ang ating silicone case para sa Promax natin. Ito yung tinatawag nilang plum. Okay? Siyempre, ang sunod naman ay ang MagSafe charger. Titingnan natin kung mabilis ba tong charger na to o mas mabilis pa rin yung pinapalsak sa cellphone. Let us see. And syempre, ang pinakahuli naman ay ang iPhone 12 Pro Max color Pacific Blue 512 gigabytes. Okay? Napakanipis po. Makapal pa ang Fesco sa kanyang box. Okay? So, manipis siya dahil wala siyang kasamang charger. Dahil daw sa environment chuchu. Yung mag-aaral ng dahil daw sa, dahil we would like to protect the environment daw, sabi ni iPhone. Sabi ni Apple pala. Sabi ni Apple, kaya ang sagot ko sa kanila, Charis! Huwag nyo kaming charingin! Okay? Wala tuloy kaming magagamit na charger. Kailangan namin bilhin yung charger. Kailangan namin bilhin ng earphone or AirPod. Ay nako. But then again, sige na, hayaan natin yan. Stop ranting. Ito na po ang ating 12 Pro Max. Bubuksan na po natin siya. Okay, ito na siya. Ayan. Ay. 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 Ang ganda, ang sarap sa tenga, in fairness. Tapos eto na siya. Tingnan natin. Love. Wow! Nakita ko na siya ng... Ayan, tumuwad talaga ako. Nakita ko na siya ng ilang ulit sa Apple Store. Okay? Pero iba talaga pag nasa personal. Ang ganda. Ang ganda at saka ang laki. Malaki siya. Mas malaki yung camera niya, yung camera setup niya. Hindi gagaya ng iPhone 11 Pro Max. Mas maliit siya. Ooh! At pati to guys, papel na siya. Papel. Ang ganda ng gilid! Ang ganda ng side! Ang ganda ng gilid, oh. Pak. Oh, pak. Lala. Ang ganda! Kaso nga lang, ayun, nagkakaroon siya ng fingerprints. Pero okay lang kasi lalagyan naman natin siya ng cover. Kung mapapansin nyo guys, wala siya ditong millimeter wave antenna. Hindi kagaya ng wala siya dito. Flat siya, plain siya. Hindi siya kagaya ng US version na meron kasamang millimeter wave. Kasi nga, doon lang naman sa country nila, merong ganung super fast millimeter chuchu. Kaya hindi ko na masyadong inaalam pa kasi nga, wala din naman sa lugar namin at wala din naman sa Pilipinas. So, hindi ko din siya may enjoy. And, syempre, dahil nga
para sa pagmamahal sa environment. Kaya kahit sinatsaring-tsaring tayo ng Apple, wala tayong kasamang power brick at wala tayong kasamang earphone. Na taon-taon, usually kasama niya. Okay, set aside muna natin yun dyan. Dyan ka muna. Ang ganda. Next, ito naman, silicone case. Let's open. Maganda siya sa personal actually, in fairness. Wow. Ako talaga color green. Color green. Kaya ito ang binili ko kasi green ang gusto ko. Kasi, after ko siyang gamitin, after ko siyang i-unbox, isosoli ko to sa Apple para papalitan ko ng color green. Gusto ko green at saka siya. Nagtatalo yung isip ko kung green or plum. Kasi pwede nyo naman siyang isoli eh. Pwede nyo siyang isoli at wala namang problema sa Apple yun. Tapos ayan, may magsafe feature. So, bongga siya, winner. Okay, ang susunod guys ay ang magsafe. Okay. Ayan itong magsafe. Ganito yung itsura ng magsafe. Ganyan siya kalapad. Okay? So, let's try. Let's see. Itong katsaringan na naman ng Apple na to. Walang charger. Para bumili kami. Mga tsaringgola din kayo eh. Mga echusera. So, eto siya. Ayan siya. Ayan. Ayan. Hindi pala siya masyadong mahigpit. Ayan. Ayun. Hindi natatanggal din eh. Sa bagay, hindi ka naman mag-charge habang ginaganon-ganon mo. So, carry lang. Carry lang siya. Ayan. So, titingnan natin mamaya. Magkakaroon tayo ng review kung mabilis ba siya mag-charge or hindi. Or mas mabilis pa din yung lightning cable niya. Ayan. Ito na siya. Ayan. Setup natin. Finally! Ayan na siya. Ayan na siya. Ayan na siya. Nakasetup na si iPhone. Nakasetup na siya. Winner na siya. Later, babalik ako kasi, I have to go to the mall first para palagyan to ng plastic case to make sure na hindi magagasgas yung gilid. Kasi, pag nilalagyan natin ng casing, usually, nagagasgas siya lagi kapag pumapasok at lumalabas yung casing. So, kaya hindi ko pa din siya muna sinusubukan. Gusto ko masigurado na yung gilid ay protected na with plastic cover. Ayan. So, eto na ngayon ang ating iPhone 12 Pro Max.
Okay guys, ito ang itsura niya sa labas. Napakaganda lalo pag nasisindagan ng araw. Sobrang blue siya. Hindi gaya pag nasa loob ka. So guys, abangan nyo ang review ko sa iPhone 12 Pro Max pagdating sa battery, sa charger, sa video stabilization at sa kanyang camera. See you all guys hanggang sa susunod kong video. Babush!